Ulo. Wow. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po we have Crispy pork belly slab. So ito na po mga studio. Lagyan ko po ng mga diamond. Yung diamond oh. Mga cats. Oh. Cats po. So, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara, ngauntan niyo mga studio. Yes, meron kami ditong kuan. Ano to pang lettuce. Sa akin, sukang pinakurat at saka mang tumas. Sa kanya, meron pong maraming sili. Yan, simulan na natin pang. Hindi. Ako na ko ha. Hindi ko ano. Ulo. Wow. Uy, kainit pa yun. Buwal kita nan. Hala. Grabe po, ang lambot niya. Tingnan natin kung... Ouch, ouch. Hindi kayo. Ang ako gamay lang. Wala mo ng sausaw. Okay. Kain tayo mga ka-studio. Parang chicharon. Grabe yun. Nakurat ko man. Excuse. Grabe yan, kalamis. Paano ito eh? Panit pa lang, panalo na po. Ang sarap pa. Iwan ito. Grabe ah. Kalambot ano? Ang lambot. Wow. Parang juicy pang. Ay, sobrang lambot Sobrang niya po. juicy pa niyan. Oh, grabe. Grabe yun, punito na lang oh. Sa kahumok. Kahumok ko. Kahumok siya. Lagi, grabe. Kain tayo nito mga ka-studio. Pinakuluan po ito, tapos ginamit ko dito is turbo po. Ah, init ko siya. Oh, Init pa kayo. init kayo. Sobrang juicy po sa ilalim. Sobrang juicy niya, oh. Nita po eh. Para hindi siya mahawak sa sobrang init. Sausaw ko muna dito. Ang lambot pa. Ito yung gusto ko na pork belly, yung balat niya sobrang crispy po. Tapos yung loob, grabe ang juicy. Ito sili mo. Sili ka mo? Maanghang naman ito pang.
May balat yun eh. Kainit ni mo. Yan. Tagugub kaayo. Parang sobrang tagal nito mawala ng crispy pa, no? Oh, pag ganitong style mga ka-studio, kahit 8 hours po, hindi mawala yung crispy. Maraming salamat po pala sa lahat ng nag-order po sa aming Cuchinillo business po. Yes po, maraming salamat po. Oo. Bigyan shoutout pala kay Ma'am Cebuana ako. Yes. Hi, ma'am. Hi ma'am, Bigyan maraming shout out. salamat po sa pagtakilik po sa aming business po. Yes. Si Ma'am Cebuana ako po, siya po yung unang nag-order po talaga sa amin. Tsaka mahilig po talaga siya sa pagkain kasi doon po sa Japan, meron din po siyang mga binibinta po, no? Yung mga pagkain po. Nag-online business din po siya ng Opo. mga pagkain doon. Maraming salamat po Ma'am Cebuana ako. Mga unta ma'am. Kaunta, ma'am. Salamat yung gayo. Balat lang mang sold na. Yung balat niya para talagang chicharon. Pero masarap yung lasa niya pang. Pwede business to ma'am? Pwede. Matagal pa itong kuan. Nawala ang crispy ba? Makakabiyahe pa ito ng mas malayo. Oo. Problema lang kasi yung sa delivery. Wala tayong sasakyan pag deliver. Motor lang po sa amin. Kaya hindi namin makita rin sobrang layo na po dito sa Cebu kasi malaki po itong Cebu ma. Saka madami nag-inquire, taga Manila, Batangas, Davao, sa Cuchinillo. Maraming salamat sa mga nag-inquire. Yes po, mega shoutout po sa inyong lahat. As of now po, nasa Cebu pa lang po kami. Dito lang po sa malapit-lapit sa area namin. Kasi mas maganda pag naabutan nila yung crispiness ng balat ba. Kapag malayo na kasi baka mawala na po yung crispy ba. Maganda talaga, mabuta nila. Yung ganun talaga sa video namin kahapon, yung isang araw. Kasi kami mga ka-studio, yung upload namin every other day po. Ngayon wala. Ngayon meron, bukas wala. Sa isang araw, sa next day naman, meron na naman. Ganun lang po, mayroong interval po para hindi po pressure sa kainan ba. Tsaka busy na din po, mayroon po mga business ba na kuan. Kasi hindi po pwedeng habang buhay tayo ganito mukbang ba no? Ngayon ka? Gamay lang. Nipis lang. Napili din.
Ito pang. Ganito kalaki mang ilang makain. Mga 4 to 5, no? Pwede 4 to 6. Ganyan. 4 to 6 to. Pork belly slab. Mga 1.5 kilos. Itong balat talaga yung maunang maubos pang. Ang grabe yung balat eh. Pero wala pa po kaming binta nito. Mukbang lang po. Hindi po kami nagbibinta nito. Yes po, kutsinilyo lang po yung binibinta namin sa ngayon. Ate tayo. Grabe yung malambot. Excuse po. Yan ito yung balat na hanggang bukas pa pwede ba? Sarap ng litos mo ma. Sobrang sarap pa. Ang ganitong klase na litos. Tayo. Sa'yo ito pang. Thank you. Ayan. Cheers tayo pang. Cheers. Grabe, solve na po ang pananghalian namin. Grabe po, ang sarap po. Hindi po namin kayang ubusin to mga studio. Tama lang po na busog po kami ba. Shoutout po muna kami mga ka-studio. Shoutout Noynoy Jordan Balato, Jane Villares, Julius J. Trabado Sibuyan, Kenneth Ivan Hinay, Nance Gilbuana Ilustrisimo, Aluna Angeles Barido from Iriga City, Bicol, Jonrel Capulong Mago, July 10 from Iloilo, Emilita Nogadas Olivar from Bugo City, Shoutout Inok Family, Kurt Bungabs, Princess Elijah Binyas, and advance happy birthday po Ma'am Princess Elijah Binyas, Hera Rondina from Davao, Juvie Sumando at Dirk Lloyd. So yun na po lahat mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Crispy pork belly slab. Yes, sobrang sarap at sobrang crispy po talaga. So hanggang dito lang po kami. Bye for now. Kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye.